Hello guys! Hindi yung kita. Good day everyone! Ngayon, magpi-feature na naman ako ng sweets. Yan ang tinatawag nating chocolate Swiss roll. At ito ang ating mga kailanganin. Flour, cake flour, egg white, egg yolks, water infused with vanilla, oil, salt, sugar, and cocoa powder. And we have here our baking powder and baking soda. Pinch lang ng baking soda. Una natin gagawin is mag-weight tayo ng ating flour. 200 grams. Mag-isip tayo ng flour 200 grams. Kaya kung hawakan guys. Then 3 tablespoon ng cocoa. Then i-add na natin yung ating 1 teaspoon and a half. Then sugar. Mamaya. Galit na naman yung anak ko kasi paina doon ang paina yung boses ko. Nasobrahan na ako ng kain kaya paina ng paina ang boses ko. Dito na tayo. Ganyanin nyo lang guys para bilis. Mahirap kasi yung mga procedure pag the same din naman ang labas. And ito mamaya na unahin natin ng egg whites kasi para hindi tayo magkakamay. So, let's proceed with the egg white. Teka, kukuha ko ng vinegar. Nakalimutan ko. Ating egg white. Try natin fluffy na siya bago natin i-add yung ating vinegar. Ang vinegar ang reason bakit tayo nag-add ng vinegar, ito ang stabilizer. Konti lang. Lahat tayo ng 160 grams na sugar. Dip natin siya until ma-soften ang ating egg white but not dry. Make sure na malusaw lahat ng
bottom ng yung bowl. Set aside nyo muna yung egg whites nyo. Dito naman tayo sa egg yolk. Then, emulsify muna natin yung ating oil. Add na natin yung vanilla infused water natin. Bango-bango guys. Then dito na tayo. Incorporate natin ang ating dry ingredients with our wet ingredients. Nakalimutan ko. Maglalagay ako ng pinch ng baking soda kasi mas magandang may baking soda yung ating chocolate cake. Moist siya. Saka ako pag nagbe-bake ako ng mga cake, hindi ako masyadong naglalagay ng mga flavoring. Kung ano lang yung flavor, say for instance, ganito, hindi na ako naglalagay pa ng kung ano-anong flavor dito sa chocolate cake. Kung coffee lang din. Coffee, vanilla, ganun lang. Ito-fold na natin ang ating egg white with the cake butter by folding method. Huwag nyo i-overfold kasi magpa-flat ulit yung inyong cake mixture. Ilalagay na natin sa ating jelly roll pan. I'll pop this in the oven for 18 to 20 minutes. The temperature is 170 degrees. Hello. Ang ating cake ready na yung sa oven. Magdadusting muna ako dito sa parchment paper ng powdered sugar. Ang reason nito bakit na nagda-dusting to prevent from sticking. I-invert natin siya dito sa powdered sugar.
spongy siya na and yet sticky. Kasi pangit naman yung dry. Dust natin para hindi siya didikit-dikit. Cooking time. Isasama ko yung apple para hindi siya dumikit. Ang init-init. And leave this to cool. Hello! Ito na tayo sa ating roll cake. I-unroll na natin siya kay lalagyan natin siya ng filling. Lalagay na ako ng filling. Ang filling ko is fudge chocolate. I-roll natin ulit. Baliktad ulit. Iti-trim natin ang edge nito para malinis. Ng powdered sugar para magkaroon siya ng design up. Then ilalagay natin siya sa rep para magdikit sila. Hello! Slice na natin. Ipapakita ko sa inyo paano ko siya i-package. Ito na yung ating finished product. Ito na yung ating finished product. Kung gusto nyo mag-try, plus let me know kung maganda ba ang kakalabasan. So that if you have any question, pwede ko kayong i-answer. Bago mo nyo makalimutan, please subscribe. Give us a thumbs up. Thank you for watching my video. Bye!